1 week na ang mama mo sa loob, di ba? Bulok na ba? Hindi pa naman. Hindi pa kasing bulok niyo. To my second daughter, Gia Wong, 50% of all my properties. Napakaswerte mo naman para makatingin ng ganong kalaking mana! Hindi ako papayag na may makuha ang papayag yan! Adam Wong is a very fair man. You may have done something really good for you to deserve that kind of inheritance. Hindi ba masama yung ginawa natin? Kusang loob niyang binigay sa Alam mo kung ano atin. yung tinutukoy ko. Life is great. And with anything great, lagi may kapalit. Ito bang hustisya para sa'yo? Pinatunayan mo kung sinong anak ang mas pinapaboran mo. Sana sumunod na sa'yo si Gia sa lalong madaling panahon. Hindi ko alam kung nananaginip lang ako. Napakalaki ng iniwan sa atin ni Papa. I've been thinking about Papa's last will. Is it even valid? Kailangan natin humanap ng paraan to invalidate that will. Eh, paano kung wala tayong mahanap na loophole? Create one. Ladies and gentlemen, it is with great sadness, friends and guests, it breaks my heart to inform you that our beloved President and CEO, my friend, Adam Wong, has just passed away. Ma'am Amanda? Ma'am, kabilin-bilinan po ni Madam Lucy kaninang umaga na ban na po daw kayo dito. Band? Ako? Hindi po, ma'am. Ang ibig ko mo sabihin, ban po kayong dalawa. That can't be. Baka nananaginip siya. Sabihin mo dyan kay Lucy, mas may karapatan ako. Ma, chill lang. Hindi pa na-execute. Okay. Sabihin mo dyan kay Lucy Wong, once naayos na to, once na-execute na, mas may karapatan kaming dalawa ni Gab kesa sa kanya. And please remind me that if that happens, you're fired! Come to think of it, I don't have to work a single day of my life. Kaya fine. Sabihin mo naman kay Lucy, kawawa siya. Let's go, anak. Wait. Sir Manny. Huh? Hello, Sir Manny. Are you in the office yet? Yes, sa office na ako. Kakadating ko lang ho. Come to my office. Kailangan natin mag-usap. Sige, sir. Kausapin niyo na lang ho yung guard. Ayaw kami papasukin eh. Okay, kausapin ko yung guard. Ito. Hello, Sir Manny? Yes, sir. Okay. Pasok po. Loka ka? Aray! Diyos ko. Pasensya na po, ma'am. Sinasadya mo to, ah. Umayos ka, So, Akala ko ba magaling ka na abogado? I need a way to invalidate that will, Attorney Wilson. Yes. Again, it's a holographic will. Handwritten by Adam. Si Attorney Marquez ang executor. We had a reading yesterday. We'll find a way around it. Hindi yan dapat ma-execute at all cost. Copies? No. Hindi nag-distribute ng copies. Nakasave lang yan sa cellphone niya. Yung video ni Adam, plus yung handwritten no will. Oh, wait. Attorney Wilson? Katawagan kita ulit, ha?
Kanino mga yan? Akin, sir. Mga peke. Lahat peke. Sir, Don't lie to me. It's no use. Ang gusto ko lang malaman is, bakit? sir, gusto ko lang pong makapasok sa trabaho sa Dragon Empire. Dahil may interest ka sa makukuha mo kay Adam. Nako, hindi ho, sir, hindi ho. Gusto ko lang ho siyang makilala at kilalanin din po niya ako bilang anak. Kailan pa alam ni Adam na anak ka niya? Matagal na, sir. Imposible. Ang lahat ng ganito ka-importanteng bagay, sinasabi sa akin ni Adam, alam ko lahat yan. Ngunit kahit na minsan, hindi niya binabanggit ang tungkol sa iyo or ang tungkol kay Amanda. Sa totoo lang ho, sir, hindi ko alam kung paano ko sasagutin yung tanong niyo. Basta ang alam ko lang, anak ako, tinanggap niya ako, at wala kahit sino man pwede mag-question nun. Excuse me, sir. Sigurado ka bang anak ka niya? Nagpa-DNA test ba kayo ni Adam? I can have you arrested if you don't answer my question. Nagpa-DNA test ba kayo ni Adam? Yes! Nagpa-DNA test kami ni Mr. Adam mo. Natanggap niya yung resulta, kaya nga niya ako pinamanahan. Ang tungkol sa mga papeles na to, oo, lahat yan pineke. Dahil sobrang desperado ko na makapasok sa trabaho dito. Sabay lang din kami ni Mr. Adam Mong na nakaalam na mag-ama kami. That's ridiculous. Kung alam ko pa noon pa, edi sana hindi na ako nagtrabaho dito. Sana dumiretso na lang ako agad sa kanya. Mas madaling sabihin na anak niya ako, di ba? Kesa mameke ako ng papeles para lang makapagtrabaho dito. Good morning, ma'am. Bakit dito kayo nag-CR? Eh, di ba may restroom kayo sa private office, no? Pakialam mo. Morning, ma'am. Mrs. Wong, Yalong, tatanong ko lang kung hanggang kailan ang investigasyon niyo dito kasi nadi-disrupt ang operations namin. pero wala pa ho kasi kaming... I know. Wala kayong mahanap dito kasi medyo mabagal kayo. Anyway, since nasampahan ko na ng kaso si Kai Estrella, may fiscal hearing na rin soon. Pwede niyo nang i-pull out yung mga tao ninyo. pero Mrs. Last day today. And thank you very much for your efforts. Mrs. Wong. Ma? Darating mo lang? Oh, yeah. Lucy, Nina, good you're both here. Meron kayong kailangan malaman tungkol kay Gab. Ang lahat ng credentials niya are fake. Pineke niyang lahat. Ay, nako, Ninong Man, hindi ako nagtataka. Kakagaling ko lang dun sa bahay ni Amanda. Yung address na mismong nakadeclare sa HR natin. And guess what? What? She doesn't live there. She never lived there. So, yung dating kaibigan ni Amanda, yun yung mismong nakatira dun sa bahay na yun. And then she said na parang si Amanda daw was just borrowing stuff from her. As in literal, humihiram ng mga mamahalin na mga damit, mamahalin na sapatos, bags, mga alahas. I know, ma, it's crazy. Yeah, and then
So, I asked her for her real address. Binigay naman sa akin when I mentioned about the inheritance and all that, you know. So, saan ang address ni Amanda? Well, let me guess. It's somewhere posh. Saan? Sa penthouse ba ng isang condo? Or no mansion ba? Saan? No. Oh my God. I'm sorry to say this, but she lives in a rat hole. What? Yeah, she lives in this tiny apartment. Medyo kadiri nga eh. But anyway, kaya naisip ko, kung talagang nagkaroon sila ng affair ni Papa, or if the affair is still going on, hindi naman siguro papayag si Papa na patirahin sila sa ganung klaseng lugar. Yeah. Right? Because we all know Papa, he's a good provider, ma, right? That liar. Oh. Si Gab. I asked Gab kung kailan pa alam ni Adam na anak niya si Gab. Ang sabi ni Gab noon pa. But Dana's right. Hindi ganyan klaseng ama si Adam. Ititira niyo yung mag-inang yun sa maayos noon pa. That's right. That's why we need to prove na hindi talaga anak si Gab. We have to eliminate the enemies one by one. Oh, we cannot. Because nahanap ko sa desk ng papa mo ang DNA result na nagpapatunay na anak nga ni Adam si Gab. Will you relax? Okay, so nalaman nila na fake yung credentials mo. And then what? So they'll fire you. And what? Wala naman nagawang malaking damage yung fake credentials mo. It's not as if the company has lost millions because of it. Ma, tinanong din nila ako tungkol sa DNA ko. Oh, and then, naayos na yon. Tapos na yon. Wala na tayong magagawa doon. If they want to find proof, one day, maybe they will. Kung talagang gusto nilang hanapin yon, mahahanap nila. Kumalma ka lang. Because our 5% share of everything is already in the bag. Anyway, I have work to do. I'll see you later, ma. Okay. You know, man. Yeah. I'm going to find a way na kunan ng DNA test si Gab. Hindi ko makapaniwala na anak siya ni Adam. Yeah, but first things first, remember, nangingi ako sa'yo ng pabor. Oh, huwag kang matakot. Buhapol naman yung mga investigador na yan eh. Telling you, nag-CR ako, ayaw mag-flash. So, chinek ko kung bakit. Nung chinek ko, nakakita ko na lang yan. Plano ko talagang i-report sa inyo sa mga pulis. Pero paglabas ko, nandun ka na nga. Nag-match ang baril sa bala nakuha kay Mr. Adam Wong. Ibig sabihin, yan ang murder weapon, sir. Oh my goodness! Sino naglagay niyan doon? Kung sino man yon, malalamang siyang pumatay kay Adam. Magkano ba ang total worth na paghahati-hatian, Atty. Marquez? Nothing's final yet. But as of now, it's close to 8.5 billion pesos. Wow.
Swerte pala na magkahati-hati. Nabigyan na ba ako ng copy nito? Kasi I can't find mine. Actually, wala pa akong dinidistribute ng mga kopya. Kahit kanino. Inuuna ko munang ayusin ang total worth. Consolidate everything first para isahan na lang. Kaya naman pala. Akala ko na wala ko yan sa akin. So, nabigyan na ba ng kopya? Hindi pa nga pala. May iba ba nakakaalam nito? Walang iba. Kayo lang. Mahirap mag-leak ito sa publiko. We're talking about billions here. My thoughts exactly. Importante talaga where you keep your copies. Saan ba ito kinatago? Sa bahay, sa opisina? Sa bahay? Sa office? Marketing department. Sa 12th floor po yun, di ba? Yes? Pero bakit nagawi kayo sa 8th floor para mag-CR? Pababa na ako ng basement parking. Na-realize ko kailangan ko mag-CR. So pinindot ko yung 8 para mag-stop doon. Kaya ako nandun. Sir, pwede ho ba makita yung bag? Is there a problem? Wala nang ibang laman niya. Nung lumabas kayo ng banyo, bitbit nyo na to. Nung pumasok ho ba kayo ng CR, bitbit nyo na rin to bag na to. Galing sa opisina ko yan. Pinakuha ko sa assistant ko. Paglalagyan ko sana ng mga basura sa kotse. What? Am I a suspect here? I told you, aksidente ko na nakita yan. Bakit akong dinadamay niyo dito? You can't make me a suspect here. Wala ako sa opisina nung nangyari yan. I was at the anniversary party with 800 guests. Many of whom will testify na kasama ko sila sa oras na yon. Ako pa ang nag-anunsyo sa kanilang lahat that my best friend Adam Wong had just passed away. Not Manny. Never Manny. Manny is like a brother to Adam. Magkababata sila ni Papa. Sabay nilang tinayo at pinaunlad ang kumpanya. And I think, walang kinalaman si Ninong Manny. Mabait si Manny. Nagmamahalan sila magkaibigan. Kaya imposible na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Adam. Naniniwala ako kay Tito Manny. Wala siyang alam. Hindi niya kayang ma-involve sa pagkamatay ni Papa. Ilabas na natin yung report tungkol sa involvement ni Lucy Wong. Sa kanya naman talaga galing yung baril na yun eh. Sinubukan niya pa tayong iligaw sa garbage disposal area, sa ladies' room. Sigurado, siya ang nagtago ng murder weapon sa tissue dispenser. Konting panahon pa. Kailangan pa natin ng mga ebidensya. Huwag kang mag-alala. Nililinaw din to. Malapit na. Last na yun, Lucy. Hinding-hindi na kita pagbibigyan. Muntik na akong atakihin sa puso sa tensyon kanina. Bakit ka kasi kinakabahan? Hindi naman ikaw ang pumatay. Importanteng ebidensya yun, Lucy. Importanteng ebidensya. Pinag-uusapan na nila kanina kung paano maapektuhan ang kaso laban kay Kai. Ay, hindi ma-absuelto si Kai nang dahil doon. Mabubulok na siya sa kulungan. Naganap ang sunog sa isang bahay sa Makati, Metro Manila. Napag-alamang pag-aari ito ng isang abogadong nagngangalang Juanito Marquez.
Natrap sa loob ang may-ari ng bahay, ngunit nasa gipito ng mga bumbero. Nasa kritikal na kondisyon ngayon ang nasabing abogado. Napag-alaman na si Attorney Juanito Marquez ay ang company at family lawyer ng real estate tycoon na si Adam Wong. Matatandaang ilang araw pa lang ang nakararaan ay pinaslang si Adam Wong sa loob mismo ng kanyang opisina. Aalamin ng mga otoridad kung may koneksyon ang sunog na ito at ang pagpaslang kay Adam Wong. Kabayan, may bagong update. Kadarating lamang ng balita. May nagaganap na isa pang sunog sa iba pang parte ng Makati. Isang opisina ang nilalamon ngayon ng malaking apoy na napag-alamang pag-aari rin ng abogadong nabanggit na si Attorney Juanito Marquez. Walang naisalbang kahit anumang gamit sa dalawang magkaibang sunog. Walang nabigay na kopya ng binasang will. Ang sabi kasi, magkikita-kita daw kami para sa maayos na usapan. Masyado kasing nagalit si Auntie Lucy ng mga araw na yun eh. Ang alam ko kasi sa mga ganyang kaso, kung wala kayong makukuha o mapoproduce na original copy ng last will, babalikan lahat sa kung ano nakasaad sa batas. Na ano? May percentage sa mga paghahatian ng legal na asawa, legitimate at illegitimate children, at ilang beneficiaries. Siyempre, pinakamalaki ang parte na makukuha ng legal na asawa. This is getting out of hand. Pinagbibintangan mo ba ako? Sino pang gagawa nun, Lucy? Sa lahat ng beneficiaries, ikaw ang dehado. Ngayong Biyernes. Ang alam ko kasi sa mga ganyang kaso, babalikan lahat sa kung ano nakasaad sa batas. Pinakamalaki ang parte na makukuha ng legal na asawa. Hindi aksidente ang sunog na yun. Starting today, ban na si Gia Wong dito sa Dragon Empire Building. Pag hindi mo deserve, agad-agad na nawawala. Love Thy Woman.